Hello friends! Welcome back again to Digital Era. Para sa araw na ito ay i-share ko po sa inyo ang mga basic Ilocano words na karaniwang ginagamit natin sa araw-araw. At sana itong video na ito ay makatulong para sa mga nagnanais na matuto ng salitang Ilocano. Pero bago tayo magsimula, wag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po tayo sa aking mga latest video. Kalat. Kalat. Pagkalat po, ito ay wara. Wara. Okay? Pag magkalat, ito po ay agwara. Agwara. At kapag naman nagkakalat, sa Ilocano ito ay agwarwara. Agwarwara. At pag makalat, Ilocano na dati ket nawara. Nawara. Halimbawa, laging makalat sa bahay dahil sa mga bata. Laging makalat sa bahay dahil sa mga bata. Ti Ilocano na datoy ket kinanayon nga nawara ijay balay, gapo kadagiti ubbing. Kinanayon nga nawara ijay balay, gapo kadagiti ubbing. Next po ay kagat. Kagat, sa Ilocano po ay kagat din. Kagat. Pagkagatin, sa Ilocano ay kagaton. Kagaton. At pag kinagat, sa Ilocano ay kinagat po. Kinagat rin. Pareho po sila sa Tagalog. Kinagat. Halimbawa, kinagat ako ng aso. Kinagat ako ng aso. Sa Ilocano ito ay kinagatnak ti aso. Kinagatnak ti aso. Okay? Next po ay hila. Hila. Sa Ilocano ay guyod. Guyod. Pag hilain naman, ito ay guyudon. Guyudon. At kapag naghihilaan, ti Ilocano na dati ket agginginnuyudan. Agginginnuyudan. Halimbawa, wag mo akong hilain. Baka malaglag ako. Wag mo akong hilain, baka malaglag ako. Madinak nga guyudon or madinak nga guyudon, baka matinnagak. Madinak nga guyudon, baka matinnagak. Okay, next po ay hinga. Pag hinga, sa Ilocano ay anges. Anges. Pag huminga naman, ang Ilocano po nito ay aganges. Aganges. At kapag humihinga, ti Ilocano na datoy ket agang-anges. Agang-anges. Halimbawa, huminga ka ng malakas. Huminga ka ng malakas. Aganges ka tinapigsa. Aganges ka tinapigsa. Okay? Next po ay hingi. Hingi sa Ilocano ay dawat. Dawat. Pag pahingi naman, pahingi, sa Ilocano po ay padawat. Padawat. Halimbawa, pahingi nga po ng kaunting kanin. Pahingi nga po ng kaunting kanin. Okay? Padawat man apo ti basit nga innapoy. Padawat man apo ti basit nga innapoy. Ang kanin po sa Ilocano ay innapoy. Innapoy. Okay, next po ay hinto. Hinto. Sa Ilocano po ay sardeng. Sardeng. At kapag naman huminto,
Sa Ilocano ito ay sumardeng or agsardeng. Huminto, sumardeng or agsardeng. Halimbawa po nito ay, huminto ka muna kapag may parating na sasakyan. Huminto ka muna kapag may parating na sasakyan. Agsardeng kapay laeng no adda pasangpet nga lugan. Agsardeng kapay laeng no adda ti pasangpet nga lugan. Next po ay hiram. Ang hiram po sa Ilocano ay bulod. Bulod. Pagpahiram naman, pahiram, ito ay pabulod. Pabulod. At pag hiramin, ang Ilocano nito ay buludon. Buludon. Halimbawa po, pwede bang pahiram muna ng suklay mo? Pwede bang pahiram muna ng suklay mo? Ti Ilocano na datoy ket, mabalin aya nga pabulod pay lang ti sagaysay mo? Mabalin aya nga pabulod pay lang ti sagaysay mo? Okay? Next po ay hiwa. Hiwa. Pag sinabi nating hiwa, sa Ilocano ay gerret. Gerret. Kapag hiwain naman, hiwain, ito ay gerreten. Gerreten. At kapag hinihiwa, ang Ilocano nito ay gergerreten. Gergerreten. Okay? Halimbawa nito ay hiwain mo ng maliliit yang karne. Hiwain mo ng maliliit ang karne. Okay? Gerretem ti babasit ta karne. Gerretem ti babasit ta karne. Okay? Next po ay hiwalay. Hiwalay. Pag hiwalay, sa Ilocano po nito ay sina. Sina. Pag maghiwalay, agsina. Agsina. At pag naghiwalay naman, sa Ilocano ay nagsina. Nagsina. Halimbawa, kapag hindi na kayo magkasundo, mas mabuting maghiwalay muna kayo. Kapag hindi na kayo magkasundo, mas mabuting maghiwalay muna kayo. Ti Ilocano na datoy ket, numadi kayo agkaawatan, nasaysaya at no, agsina kayo pay laeng. Numadi kayo agkaawatan, nasaysaya at no, agsina kayo pay laeng. Okay? Next po ay hubad. Hubad, sa Ilocano ay usob. Usob. Kapag naghubad, sa Ilocano ay nagusob. Nagusob. At pag maghubad, sa Ilocano po ay agusob. Agusob. Okay, halimbawa po nito ay, sa kwarto ka maghubad at magbihis. Sa kwarto ka maghubad at magbihis. Ijay ka kwarto nga agusob ken agsukat. Ijay ka kwarto nga agusob ken agsukat. Okay? Next po ay hukay. Ang hukay sa Ilocano ay kali. Kali. Kapag hinukay, ito ay kinali. Kinali. At pag naghuhukay, sa Ilocano po ay agkalkali. Agkalkali. At kapag naman hukayin, sa Ilocano ay kalyon. Kalyon. Halimbawa, maghukay ka ng lagayan ng basura sa labas. Maghukay ka ng lagayan ng basura sa labas. Ti Ilocano na datoy ket, agkali ka ti pagikan ti basura di ruwar.
agkalikat ti pagikan ti basura di ruwar. Okay? Next po ay isip. Isip po ay panunot. Panunot. Kapag naman nag-iisip, ti Ilocano na ket agpanpanunot. Agpanpanunot. At kapag naman mag-isip sa Ilocano ay agpanunot. Agpanunot. Okay? Halimbawa po nito ay mag-isip ka ngang mabuti. Mag-isip ka ngang mabuti. Sa Ilocano ito ay agpanunot ka man nga nalaing. Agpanunot ka man nga nalaing. Okay? Last po ay iyak. Iyak. Pag sinabi nating iyak, ito ay sangit. Sangit. Kapag naman umiyak, sa Ilocano ay nagsangit. Nagsangit. Okay? At kapag umiiyak, sa Ilocano po ay agsangsangit. Agsangsangit. Example po nito ay iyak ng iyak ang batang may dinaramdam. Iyak ng iyak ang batang may dinaramdam. Sangit nga sangit, di ubing nga adda marikrik nana. Sangit nga sangit, di ubing nga adda ti marikrik nana. Okay? Pangako. Pangako sa Ilocano ay kari. Kari. Halimbawa, pangako ko sa'yo, hindi kita iiwan. Pangako ko sa'yo, hindi kita iiwan. Ikarik kanyam, madi ka nga panpanawan. Ikarik kanyam, madi ka nga panpanawan. Pangalawa, pahinga. Pagpahinga, sa Ilocano ay inana. Inana. Magpahinga sa Ilocano ay aginana. Aginana. Halimbawa, magpahinga ka muna. Magpahinga ka muna. Sa Ilocano, ito ay aginana ka pailang. Aginana ka pailang. Kapag naman nagpapahinga, sa Ilocano ito ay agin-inana. Agin-inana. Okay? Next ay padala. Padala sa Ilocano ay pauit. Pauit. Pag nagpadala naman, sa Ilocano ay agpauit. Agpauit. At kung magpadala naman, sa Ilocano ay mangipauit. Mangipauit. Halimbawa, huwag kang mag-alala. Nagpadala na ako ng pera. Huwag kang mag-alala, nagpadala na ako ng pera. Sa Ilocano, ito ay madi ka agdanag. Nagpauit na konti kwarta. Madi ka agdanag. Nagpauit na konti kwarta. Next. Nuod. Pag nuod sa Ilocano ay buya. Buya. Pag nanood naman, sa Ilocano ay nagbuya. Nagbuya. Pag nanunood, ito ay agbuybuya. Agbuybuya. At pag manood, sa Ilocano ito ay agbuya. Agbuya. Halimbawa, mag-aral muna bago manood. Mag-aral muna bago manood. Agadal nga umuna bago agbuya. Agadal nga umuna bago agbuya. Next po ay nguya. Nguya.
Sa Ilocano, ito ay ngalngal. Ngalngal. Pag ngumuya naman, ngumuya, sa Ilocano ito ay agngalngal. Agngalngal. At pag nguyain naman, nguyain, ito ay ngalngalon. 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 Halimbawa, nguyain mong mabuti ang pagkain bago lunukin. Nguyain mong mabuti ang pagkain bago lunukin. Ngalngalam nga nalaing tamakan, bagong tilmunon. Ngalngalam nga nalaing tamakan, bagong tilmunon. Okay? Next po ay ngiti. Ngiti. Pag ngiti sa Ilocano ay isem. Isem. Pag ngumiti naman, ngumiti, sa Ilocano ito ay umisem. Umisem. Halimbawa, ngumiti ka naman kapag may ibang tao. Ngumiti ka naman kapag may ibang tao. Sa Ilocano, umisem kamot no adda ti sabali nga tao. Umisem kamot no adda ti sabali nga tao. Okay? Next po ay mahal. Pag mahal, sa Ilocano ay ayat. Ayat. Pag mahalin naman, mahalin, sa Ilocano ay ayaton. Ayaton. At pag minahal, minahal, ito ay inayat. Inayat sa Ilocano. Halimbawa, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Sa Ilocano ito ay ayaton ka. Ay ayaton ka. Okay? Next po ay lipat. Lipat ay akar. Akar. At kapag lumipat, sa Ilocano ay umakar. Umakar. Halimbawa, sa susunod na buwan, lilipat na naman tayo sa panibagong bahay. Sa susunod na buwan, lilipat na naman tayo sa panibagong bahay. Ti Ilocano na ket, no sumaruno nga bulan, umakar tayo manon ti baro nga balay. No sumaruno nga bulan, umakar tayo manon ti baro nga balay. Okay, next po ay lipad. Lipad. Pag sinabi nating lipad, sa Ilocano ay tayab. Tayab. Pag lumipad, ito po ay tumayab sa Ilocano. Tumayab. At pag lumilipad, sa Ilocano ay agtaytayab. Agtaytayab. Halimbawa, ang bilis lumipad ng ibong maliit. Ang bilis lumipad ng ibong maliit. Sa Ilocano ay nagbilis. Nagbilis or nagpartak. Nga tumayab, jay basit nga bilit. Nagbilis or nagpartak nga tumayab, jay basit nga bilit. Next. Linis. Pag linis sa Ilocano ay dalos. Dalos. Pag maglinis, agdalos. Agdalos. At kapag naman naglilinis or naglilinis, sa Ilocano ito ay agdaldalos. Agdaldalos. Halimbawa, maglinis muna ng bahay bago mamasyal. Maglinis muna ng bahay bago mamasyal. Agdalos nga umuna ti balay bago agpasyar. Agdalos nga umuna ti balay bago agpasyar. Okay? Next po ay laro. Laro. Sa Ilocano ito ay ayam. Ayam. Pag maglaro,
Maglaro. Sa Ilocano, ito ay agay-ayam. Agay-ayam. At kapag naman naglaro, sa Ilocano, ito ay nagay-ayam. Nagay-ayam. At pag naglalaro, sa Ilocano ay agay-ay-ayam. Agay-ay-ayam. Halimbawa, maglaro muna kayo sa labas. Maglaro muna kayo sa labas. Sa Ilocano, ito ay agay-ayam kayo pay lang jeruar. Agay-ayam kayo pay lang jeruar. Ruar. Okay? Next ay limot. Limot. Ilocano nito ay lipat. Lipat. Pag kalimutan naman, kalimutan, ito ay lipatan. Lipatan. At pag nalimutan, sa Ilocano po ito ay nalipatan. Nalipatan. Halimbawa, akala ko nakalimutan mo na ako. Akala ko nakalimutan mo na ako. Kunakman no nalipatan na kon. Kunakman no nalipatan na kon. Next po ay kuha. Kuha. Ala. Ala. Sa Ilocano ay ala. Halimbawa, kuha ka lang ng kaya mong ubusin. Kuha ka lang ng kaya mong ubusin. Agala ka lang ti kayam nga ibusen. Agala ka lang ti kayam nga ibusen. Kapag kinuha, sa Ilocano ito ay innala. Innala. Kapag nanguha naman, sa Ilocano ito ay nangala. Nangala. At pag kinukuha, ti Ilocano na daytoy ket al-alaen. Al-alaen. Okay? Next po ay kinig. Kinig. Sa Ilocano ay dengeg. Dengeg. Pag makinig, Ilocano na ket agdengeg. Agdengeg. At pag nakikinig naman, sa Ilocano ay agdengdengeg. Agdengdengeg. Halimbawa, makinig ng mabuti sa sinasabi ng magulang. Makinig ng mabuti sa sinasabi ng magulang. Agdengeg nga nalaing ijay ibagbaga ti naganak. Agdengeg nga nalaing ijay ibagbaga ti naganak. Okay, next po ay katok. Katok, same po sila sa Ilocano, katok din. Okay? Pag katukin naman, katukin, iba lang po yung pronunciation. Pag katukin, sa Ilocano ay katukon. Katukon. Okay? Pag kumatok naman, sa Ilocano ay agkatok. Agkatok. Okay? Halimbawa, kumatok muna bago pumasok. Kumatok muna bago pumasok. Sa Ilocano, ito ay agkatok nga umuna bago sumrek. Agkatok nga umuna bago sumrek. Mga kaibigan, hanggang dito na lang po at sana meron po kayong natutunan sa aking video. Huwag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel at mag-share na naman po ako ng mga panibagong Tagalog Ilocano words and sentences sa aking mga susunod na video. Hanggang sa muli at maraming salamat po sa panonood. Thank you so much. Agyaman.